Hala, may bumaliktad na. Ugaling loyalista talaga yun, no? Pag hindi na pagbigyan yung gusto, bumabaliktad. So, mas okay na rin yan. At least, magsama-sama na kayong lahat. Tsaka ano daw dyan syempre, dyan may 15-70 per month. Mas makakatulong yan sa pag-addict niya. Oo, sa mga pag-addict niya. Balita kasi namin, nung nakaraan, nagkaroon ng problema yan dahil sa pera doon sa kabilang grupo. At ngayon, doon na nagpuputak-putak. Ngayon, lantaran na pumaniktad at sumama na sa mga tansu, dugyot, vlogger. So, diyan ka na lang, okay na yan. O, at least magsama-sama kayo mga putang ina nyo.